Papa Rods. Magandang araw po sa iyo at sa ating kabarangay na nakikinig ngayon. Tawagin niyo lang po ako sa pangalang Andrea, 26 years old, Bicolana, at certified avid listener ng Radyo Nobela. Sumulat ako, Papa Rods, upang ibahagi ang ilang parte ng aking buhay na alam ko namang kapupulutan ng aral ng libu-libong kabarangay natin na nakikinig ngayon. Papa Rods, high school pa lamang po ako ay nagbabanat na po ako ng buto. Panganay kasi ako, Papa Rods, sa 4 na magkakapatid. Wala na akong nanay at ang tatay ko naman ay umi-extra lang sa pagtatrabaho sa katayan ng baboy. Isa siya sa mga kumakatay doon at nagbebenta ng mga karneng baboy. Ako naman bilang panganay, Papa Rods, ay pinagsabay ko ang pag-aaral at pagtatrabaho. Kapag wala kaming pasok sa eskwela, ay nasa palengke ako at nagtitinda naman ng mga gulay. Kapag hindi naman araw ng palengke, Papa Rods, ay naglalako po ako ng mga kakanin at iba pang merienda sa aming mga kapitbahay. Papa Rods, sa totoo lang, pahinto-hinto rin po ako sa pag-aaral noon. Kaya nga po, 18 years old na ako nang makagraduate ng high school. Doon lang din po ako, Papa Rods, pinayagan ni tatay na lumuwas ng Maynila para makapagtrabaho. Nakitira ako sa aking tiyahin, masungit, Papa Rods, at nagtatrabaho rin ako bilang tagabantay ng kanyang karinderya. At dahil sa bahay niya ako tumutuloy, araw-araw ko rin yung nililinis, Papa Rods. Sa totoo lang, nakakapagod ang trabaho ko sa kanya. Pero napakaliit naman ang sweldo na binibigay ni tita sa akin. Kaya nang makalipat ako ng trabaho, Papa Rods, sa isang cafeteria na mas malaki ang sweldo, ay umupa na lang po ako ng isang maliit na kwarto na pansarili ko. Papa Rods, nang makapagtrabaho ako sa cafeteria na yon, kahit paano ay malaki-laki na rin naman ang pera na naipapadala ko sa bahay namin sa probinsya. Kaya naman, mas pinagbuti ko pa ang pagtatrabaho ko doon. Ayoko ng kahit anong distraction, Papa Rods, lalo na kung tungkol sa love life. Para sa akin ay panggulo lang yun. Panggulo lang ang pakikipagrelasyon. Pakikagulo, nakakagulo sa mga plano ko sa buhay. Ayoko munang mag-commit sa love hanggat di pa ayos ang lahat sa buhay ko. Hanggat di ko pa natutupad ang pangako at pangarap ko para sa pamilya ko. Kasi meron talaga akong isang tao na darating sa buhay mo para baguhin ang pananaw mo. Papa Rods, sinabi ko na wala akong oras makipagrelasyon. Pero hindi naman sa pagkakaroon ng crush. Dahil sa pagkalipas ng ilang taon na pagtatrabaho ko sa cafeteria, ay meron ako naging crush, Papa Rods. At isa po siya sa mga regular customer namin. Hindi ko alam ang pangalan niya pero lagi niyang binubuo ang araw ko sa tuwing o-order siya ng pagkain para sa kanyang pananghalian, Papa Rods. Akala ko magiging inspirasyon ko lang siya habang nagtatrabaho ako. Pero siya na pala ang babago sa pananaw sa buong buhay ko. Ito na po yung sukli nyo. Ma'am, 350 po.
Thank you po. Next po sa pila. Good morning, Miss Beautiful. Good morning din po, sir. Ano pong order nila? Ano bang bestseller niyo dito? Bestseller po? Oo. Bakit parang nagugulat ka sa tanong ko? Hindi ba halos lahat naman ng kainan may bestseller? Oo nga naman. Tama po kayo doon, sir. Sorry, nagtaka lang po ako kasi halos araw-araw na po kayong kumakain dito tapos ngayon nyo lang tinanong ang bestseller namin. Ganun ba? Para kasing paulit-ulit na lang ang ino-order ko eh. Kaya naisipan ko magtanong ngayon. Baka sakaling mas masarap ang maging kain ko kapag ikaw, Miss Beautiful, ang nagsuggest kung ano ang masarap na pagkain dito. Ano po? Yung combo 3 po, bestseller po namin yan. Okay. Bigyan mo ko ng isang order niyan. Eto ang bayad ko. And keep the change na rin, Miss Beautiful. Salamat. Dalhin ko na lang po sa table nyo, sir. Brian na lang. Brian na lang itawag mo sa akin. Sige, Miss Beautiful. Hintayin ko na lang sa table ko. Thank you. May pa-keep the change pa? Piso lang naman yung sukli. Uy, grabe ka. Hindi mabubuo ang 1,000 kapag walang piso, no? Tsaka, Bel, narinig mo yun? Tinawag niya akong Miss Beautiful. Grabe. Ang gwapo-gwapo niya talaga sa malapitan. Oo nga eh. At halatang gwapo ka talaga sa kanya. Oh, halos mapulit na kasi ang mukha mo sa sobrang laki ng ngiti mo. Naku, sigurado ako. Ramdam niya na may gusto ka sa kanya. Kaya nagpapakyut yan sa'yo. Uy, nagpigil naman ako ng kilig ko. Gwapo niya lang talaga. At ang sarap-sarap titigan ng mga mata niya. Ay, eto na naman po kami. Pasalamat ka at walang masyadong customer dito sa cafeteria. Kaya may time kayong maglandian dyan sa counter. Landian talaga? Ay, ano ba bang tawag mo doon sa mga titigan nyo kanina? Sayang nga, wala akong cellphone dito sa bulsa ko. Kasi alam mo, ang sarap nyong kuhaan ng video habang naglalandian. Ang lakas yung maka-toothpaste commercial, girl! Eto naman, panira talaga ng kilig moment to eh. Hindi ako naninira ng kilig moment mo, girl, ha? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na Manilenyo yan at probinsyana ka. Ano naman ngayon? Siyempre, alam mo naman na naglipa na rito sa Maynila ang mga lalaki may masasamang budhi at hindi magandang intensyon sa inosenteng kagaya mo. Hindi ko naman nilalahat, ha? Pero mabuti na rin yung nag-iingat ka pa rin. Mukha namang mabait si Brian. Disente pang tingnan. Tsaka halatang may pinag-aralan. Ayan na naman tayo sa mabait mo na yan. Huwag lang talaga kitang makita-kita na umiiyak dahil sa lalaki na yan, ha? Dahil kahit kailan, hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo, girl. Papa Rons, nursing graduate si Brian at madalas siyang tumambay at kumain sa cafeteria para mag-review sa board exams nila. Nalaman ko yun minsan, nang minsan kaming saglit, magkakwentuhan ulit habang umorder siya ng pagkain. At kapag hindi siya kumakain o nagre-review, Papa Rons, ay may dalas niya akong kulitin sa counter, lalo na kapag wala kaming customer. Yung pangungulit niya na may halong pagpapakyut kumbaga, nakipag-close siya sa akin, Papa Rons, at nagpahiwatig na gusto niya akong ligawan. Pero dinalma ko lang siya, Papa Rons. Ayoko pa kasi talaga mag-boyfriend nung mga panahon na yon. At sabi ko sa kanya, tungkol doon, naku, na priority ko muna sa buhay ko ay magtrabaho at magpadala ng pera sa aking pamilya na nasa probinsya. Wala naman daw problema doon, Papa Rods. At naiintindihan niya ang aking sitwasyon. At okay lang din naman daw sa kanya na magkaibigan muna kami. At least, makikilala pa namin ang isa't isa. Papa Rods, sa kabila ng mga paalala sa akin ng kaibigan kong si Belle, ay hinayaan ko pa rin ang aking sarili na mapalapit kay Brian. Hindi ko naman kasi talaga ma-deny na malaki rin
ang pagkakagusto ko kay Brian. Nung una pa lang. Lalo na ngayon na gumagawa na rin siya ng paraan para mapalapit sa akin. Kaya hindi ko na rin talaga napigilan ang sarili ko na tuluyan ng mahulog sa kanya. Lalo na at si Brian na lang ang parating nandyan para sa akin. Hello, Tay. Kumusta na po kayo dyan ng mga kapatid ko? Nakuha niyo po ba yung pinadala kong pera kahapon? Oo, anak. Nakuha ko na kagabi. Salamat ha. Eto nga't kabibili ko lang ng supplies dito sa bahay. Mabuti naman. Hindi na po kasi kayo nakapag-reply sa text ko kahapon eh. Kaya akala ko nagka-problema na naman sa remittance center. Walang problema ron, anak. Dito sa bahay ang meron. Ho? Anong problema dyan sa bahay, Tay? Ano kasi... kasi... Paano ba? Ano po, Tay? Bakit parang nahihirapan kayong sabihin? Tungkol po ba saan yan? Tungkol sa kapatid mo. Si Annie kasi. Oh, ano pong problema kay Annie? Tay, pinapakaban niyo naman ako eh. May bagsak bang grades ang batang yan? Nakipag-away ba sa school? Nag-guidance? Andrea anak. Buntis si Annie. Buntis yung kapatid mo. Ano po? Tay, pakiulit nga. Tama ba yung narinig ko? Oo, tama lahat ng narinig mo. Magtatatlong buwan ang buntis ang kapatid mo. Umamin siya sa akin kagabi. Yun ang dahilan bakit hindi kagad ako nakapag-reply sa'yo. Hindi ako mapakali. Hindi rin ako nakatulog kaiisip kung paano sasabihin sa'yo. Ano ba naman yan, Tay? Ano po ba kasing nangyari? Paano nabuntis? Di ba kabilin-bilinan ko sa kanya na wala mo ng boyfriend? Ay, nandyan ba yung si Annie, Tay? Pakausap nga po ako. Nakapanggigil talaga yung batang yan eh. Wala siya dito, anak. Nasa bahay ng lola mo. Saka, huwag mo na rin siguro pagalitan. Nag-usap na kami kahapon. Magdamagdangang nag-iiyak ang kapatid mo. Tay, wala po akong pakialam kahit maghapon pa siyang mag-iiyak ulit. Basta pag-uwi niya mamaya, sabihin niyo na tumawag ka agad siya sa akin. Ngayon na nga lang po ako nakapagpahinga sa trabaho. Tapos ganitong balita pang sasalubong sa akin. Makasira talaga ng araw yung si Annie, oh. Sige, mamaya. Patatawagin ko agad siya sa'yo kapag nakauwi na siya dito. Grabe naman po kasi, Tay. First year college pa lang siya tapos natuto ng lumandi. Swerte nga po siya, nakatungtong siya ng college eh. Ako po, halos magkandakuba na ako kakatrabaho para lang mapag-aral siya. Kasi ang pangako niya, magtatapos siya at tutulungan niya tayo. Nagsisisi naman yung kapatid mo sa nangyari. Pero sinabi ko nga sa kanya na wala na tayong magagawa pa dahil nakabuo na sila ng boyfriend niya. Mabuti na lang at handa rin siyang panagutan ng lalaki. Mabuti na lang po talaga. Kasi kung hindi, ako mismo magpapalaya sa kanya dyan sa bahay natin. Sige na po, Tay. Bababa ako na tong tawag. Sobra na po talaga akong na-stress eh. Text nyo na lang po ako kapag nakauwi si Annie para ako na lang pong tatawag dyan sa inyo. Oo, sige anak. Mag-iingat ka dyan, ha? Salamat po, Tay. Kayo din po. Bye. Nakakainis naman talaga, oh. Yan ang landi-landi kasi. Hi, Andrea. Kanina ka pa ba? Sorry kung ngayon lang... Teka, okay ka lang ba? Bakit parang namumula yung mukha mo sa galit? Pwede nga lang sumabog na ako sa galit baka sakaling gumaan pa yung pakiramdam ko. Ay, sige. Sabihin mo sa akin kung ano man yung problema mo. Baka sakaling mabawasan ang bigat na nararamdaman mo. Wag na. Pasensya ka na, Brian, ha? Baka masira ako pa yung araw mo kapag kunwento ko sa iyo yung nangyari. Ano ka ba? Makita pa lang kita, buo na ang araw ko. Kaya sabihin mo na sa akin kung ano man yung gumugulo sa isipan mo. Saka sinabi ko naman sa iyo, di ba? Makikinig ako sa kahit na anong problema mo. Tutulungan kita hanggat kaya ko. Dahil ayoko nakikitang nalulungkot ka o nahihirapan.
Alam mo naman kung bakit, di ba? Kasi espesyal ka para sa akin, Andrea. Papa Rods, hindi ko alam kung bakit sobrang unfair ng pamilya ko sa akin. Ginawa ko naman po ang lahat para mapabuti ang buhay nila, buhay naming lahat. Kaya nga hindi na ako pumilit na tumuloy sa pag-aaral sa college at lumuwas na lang sa Maynila para makapagtrabaho. Kasi ang gusto ko lang naman, makapagtapos sa pag-aaral, makapagtapos ang kapatid ko, at matulungan kami sa pagpapabuti ng buhay namin. Pero mukhang hindi yata nila pinalagaan ang ginagawa ko, Papa Rods. Hindi nila siniseryoso ang mga sakripisyo ko para sa kanila. Kaya minsan, Papa Rods, hindi ko nalang maiwasan ang makaramdam ng pagod sa mga ginagawa ko at sumama ang loob ng dahil sa pamilya ko, Papa Rods. Naku, kaya tuloy-tuloy lang ang aking pagtatrabaho. Papa Rods, huminto muna ang kapatid ko sa pag-aaral at ang dalawa kong kapatid ay nasa high school na lang muna. Pero ang masama, Papa Rods, ang pinagbubuntis ni Annie. Kaya nakiusap ang tatay ko na dagdagan ang pera na pinapadala ko sa kanila. Siyempre, wala naman akong magagawa kundi mag-overtime na naman sa trabaho. Wala din naman kasing trabaho ang boyfriend ng kapatid ko. At hindi rin magbigay ng suporta ang mga magulang nito. Isa pa, Papa Rods, naawa na rin naman ako sa kanila, lalong-lalo na sa kapatid ko. Kaya hanggat kaya ko, ay sinusuportahan ko muna ang pagbubuntis niya. Mabuti na lang kahit nagpapaano, Papa Rods, ay palaging nasa tabi ko si Brian. Dinadamayan ako sa kahit parang hindi niya pinapalagan ang pamilya ko. Nandiyan naman siya para iparamdam ang importante ko sa kanya. Palagi siya nakikinig sa mga kwento ko, Papa Rods, kahit pa ulit-ulit na lang. Sinasamahan niya ako sa mga oras na nadadown talaga ako hanggang sa tuluyan na ngang nahulog ang loob ko at nagkaroon kami ng relasyon. Papa Rods, ito na yung point na kailangan ko nang balansehin ang lahat. Ang pagiging girlfriend ko kay Brian at ang pagiging anak at pagiging ate sa pamilya ko. Ayoko rin kasing maging irresponsible, Papa Rods. Kaya ginawa ko ang lahat para hindi ko mapabayaan ang responsibilidad ko sa kanila. Mula nung malaman kong buntis ang aking kapatid, ay todo bantay sarado na ako sa kanya. Naging limitado na rin ang perang pinapadala ko ni tatay dahil nalaman kong may trabaho na pala ang boyfriend ng kapatid ko. At ayokong iasa nila sa akin lahat. Lahat ng gastusin sa pagbubuntis ni Annie. Gusto ko sila pareho maging responsable. Maging responsable din dahil sa sitwasyong pinasok nila. Samantalang, Papa Rods, kaming dalawa naman ni Brian, naging maayos naman ang relasyon sa paglipas ng mga buwan. Masaya ang pagsasama namin bilang magkasintahan. Pero syempre, hindi talaga naiiwasan ang mga problema. Habang tumatagal kasi, Papa Rods, ay mas nakikilala ko ang totoong ugali ni Brian. May mga bagay din kaming hindi na pagkakasunduan. Sobrang seloso kasi, Papa Rods, si Brian. To the point na pati ang kababata kong si Ronnie na nangangamusta lang sa akin sa chat,
binibigyan niya ng mali siya. Pero sa kabila ng mga yon, Papa Rods, may napansin akong kakaiba sa kanya. Para kasing may nililihim sa akin si Brian. Yung tipong siloso siya. Pero parang siya pa yung may tendency na gumawa ng kalokohan naman. Ewan ko kung paranoid lang ba siya o... Sa mga paulit-ulit sa akin ay pinaalala ni Belle na sadyang gumagana ang women's instinct ko sa relasyon naming dalawa. Hanggang sa isang araw, Papa Rods, may napatunayan nga ako sa kanya. Nananadya talaga tong si Brian, oh. Di pa makontak. Isa pa nga. Busy talaga, oh. Malapit na ako mag-in sa trabaho. Teka, nandiyan na yata si Belle. Belle, halika muna dito. O bakit? Duty na tayo, ha? Halika muna saglit. May sasabihin lang ako sa'yo. Ayan, dito na lang. Wala naman sigurong makakarinig sa atin dito. Aba girl, ano bang meron, ha? Bakit kailangan dito pa tayo sa stockroom mag-usap? Krimen ba yan? Belle, may problema ako. Nilapitan kita kaagad kasi hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Ganito, bale, mahigit isang buwan na kasi akong di tinatatnan. Hala? O tapos? Tapos syempre, hindi na ako mapakali. Araw-araw na akong kinakabahan kaya ayun, nagpiti ako. Nag-pregnancy test ka? Oh, anong resulta? Uy, Andrea, ano? Positive o negative? Ito. Ano ba yan, Andrea? Seryoso ba yan? Buntis ka talaga? Ito yung sabi eh. Pangatlong try ko na nga to. 2 linya pa rin yung lumalabas. Ano ko ba naman, girl? Ano ba yung pinasok mo? Ikaw ito nagsabi sa akin na never ka magpapabuntis nang wala sa oras, di ba? Alam ko. Huwag mo nang ipagduldulan sa mukha ko. Nasistress na nga ako eh. Salita ka kasi ng salita ng tapos eh. Ayan tuloy. Ano na lang ang sasabihin ng pamilya mo niyan? Tsaka girl, nasabi mo na ba kay Brian yan? Hindi pa nga eh. Kasi nga may iba pa kaming problemang inaayos. Alam mo naman na ilang linggo na kaming nagkakalabuan, di ba? Sabi niya busy lang siya sa pagre-review niya. Pero parang hindi naman. Saka ayokong pagsabay-sabayin lahat. Lalo lang kaming magkagulo. Tapos ilang araw ko na rin siyang hindi makontak. Ano? Andrea, yan ang nga ba yung sinasabi ko sa'yo eh. Belle, paano na to? Ay naku, pati tuloy ako nai-stress sa'yo. Ang pinakamabuting gawin mo ngayon, ha? Huwag mong tigilan ang katatawag dyan sa Brian na yan. Ipaalam mo sa kanya ang sitwasyon mo. Kaya magalit siya o ano, ang mahalaga, malaman niya. Aba, cargo niya yan, ano? Paano nga kung hindi na siya magpakita? Yan ang ipagdasal mo na wag naman sana mangyari. Kasi Andrea, napakalaking responsibilidad ng ipinagbubuntis mo. Alam mo yan. Bakit naman kasi hindi ka nakinig sa akin eh? Dapat nung una pa lang, iniwasan mo na talaga ang Brian na yan eh. Eh di sana wala kang ganyang problema ngayon. Papa Rods, akala ko talaga dati ay sa mga pelikula lang nangyayari. Yung mga ganong klaseng senaryo. Yung luluwas sa Maynila ang isang probinsyanang babae, makakakilala ng guwapong Manilenyo, mabubuntis at pagkatapos ay hindi na magpapakita o magpaparamdam kahit kailan. Nakakatawa na nakakagalit, Papa Rods. Kasi parang nananadya ang kapalaran. Para bang may boses sa loob ko na nagsasabing, yan kasi, nagpaloko ka. Yan kasi, mahilig kang magsalita ng tapos. Papa Rods, hindi na nga muli pang makontak o nakita si Brian.
Pagkatapos kong makatanggap ng isang text mula sa kanya, na yun nga, nakikipaghiwalay na siya sa akin. Walang kahit anong paliwanag o kung kahit ano. Sinabi ko sa kanya na buntis ako at siya ang ama. At dahil hindi na nga siya muli pang nagparamdam sa akin, Papa Rods, walang gabi na hindi ako umiyak dahil doon. Palagi ko nalang pinagdarasal, Papa Rods, na sana ay muli pa kaming makapagkita ni Brian. Para sana may pagkakataon man lang, magkaayos kami kahit alang-alang man lang sa bata. Pero Papa Rods, walang nangyaring ganon. Kasi hindi na talaga ako binalikan pa ni Brian. Papa Rods, lumipas ang ilang linggo, inilihim ko sa pamilya ko at sa ibang nakakakilala sa akin, nabuntis ako. Hindi rin naman nila nahalata sa akin kasi medyo may kalakihan ang pangangatawan ko. Ayoko kasing magmukhang kawawa. Ayoko magbago ang tingin sa akin ng mga tao sa paligid ko. Ang pananaw ko kasi, Papa Rods, di baling nang hindi ganon kataas ang narating ko sa buhay. Basta ang mahalaga, may isa akong salita na hindi pumapalpak sa mga diskarte at plano ko sa buhay. Papa Rods, sa mga panahong wasak, ako dahil sa pag-iwan sa akin ni Brian, ay biglang dumating naman ang isang matagal ko ng kaibigan na si Ronnie. Natsyempuhan kasing nasa Maynila rin siya noon. Napadalas ang pangangamusta niya nang malaman niyang magkalapit lang kami ng pinagtatrabahuan. Hanggang siniyaya niya akong lumabas, Papa Royce, para raw makapagkwentuhan naman kami sa personal. At pumayag naman po ako, Papa Royce, mga kabarangay. At hindi ko inaasahan na magkakaroon pala ng mas malalim na dahilan ang pagkikita naming iyon. Sorry. Grabe yung digay mo. Parang palaka. Busog. Sarap talaga ng pagkain dito. Sinabi mo pa. Pero alam mo, Andrea, napansin ko, hanggang ngayon hindi ka pa rin nagbabago. Ang lakas mo pa rin kumain. Pero di ka naman tumataba. Ikaw din, hindi ka pa rin nagbabago. Bully ka pa rin. At pogi pa rin, di ba? Kaya nga crush mo pa rin ako hanggang ngayon eh. Yak! Ang sabihin mo, pilingero ka pa rin hanggang ngayon. Ikaw kaya yung matagal nang may crush sa akin. Binasted lang kita noon kaya nagtampo ka pa kunwari. Aray ko naman. Pinaalala pa talaga. Pero at least, di ba? Alam mong matagal na ako may feeling sa'yo. Saka malay mo, ito na pala yung chance natin para magkatuluyan tayong dalawa. Kaya mo pala ako niyayang lumabas. Kasi papasadahan mo ko ng mga hugot at banat mong ganyan. Hindi naman. Pero syempre, parang first date na rin natin to after ilang years na hindi tayo nagkita, no? Baka ilang years ka naman. Akala mo 10 taon na yung nakalipas. Oh, bakit? Bilangin mo. 6 na taon na yata mula nung lumuwas ka rito sa Maynila. At ni isang beses, hindi ka man lang yata umuwi sa atin para magbakasyon. Namiss kaya kita. Huwag kang madrama dyan. Kahit naman hindi tayo nagkikita. Nagkaka-chat naman tayo Sus, nagre-reply ka lang naman pag kinukumusta kita eh. Pero ako, hindi mo naman ako naaalala. Hindi mo ba ako na-miss? Namiss kita. Pati yung mga kaklase natin nung high school. Yung mga naging teacher natin dati. Yung paborito nating lugawan sa likod ng school. Yung park na paborito nating tambayan. Yung bahay namin, si tatay, si Ani. Marami naman ako na-miss sa probinsya, no? Oh, kung namimiss mo pala,
ba't hindi ka na lang umuwi? Sumabay ka na sa akin. Total, nag-resign na ako sa pinagtatrabahuan ko. Doon na lang tayo sa Bicol maghanap ng trabaho. Pareho lang naman eh. Baliw, hindi ganun kadali yun, no? Mas marami at mas magaganda pa rin ang oportunidad dito sa Maynila. Stress ka naman tapos malungkot pa. Kasi malayo ka sa mga mahal mo sa buhay. Saka hindi lahat ng tao dito sa Maynila mapagkakatiwalaan. Kung walang permanente sa mundo, mas lalong walang permanente dito. Oh, ba't natahimik ka yata? Wala lang. Parang bigla ka rin kasing naging seryoso eh. Kanina patawa-tawa lang tayo. Tapos biglang palalim na ng palalim yung topic. Ano ka ba? Matagal na akong seryoso sa'yo. Ikaw lang naman ang hindi. Lagi mo nga napaglalaroan yung nararamdaman ko para sa'yo eh. Alam mo, naguguluhan na talaga ako sa'yo. Minsan hindi ko na alam kung nagbibiro ka pa ba, nangaasar, nagpapatawa. O sige, lilinawin ko na ngayon. Andrea, mahal kita. Matagal na. At sa sobrang tagal ng pagpapahintay at pagpapaasa mo sa akin, lalo ko lang napatunayan sa sarili ko na ikaw pa rin talaga yung laman ng puso ko. Kasi sa tinagal-tagal ng panahon, sa dami ng nakilala kong babae, hindi pa rin kita makalimutan. Kaya sana this time, tanggapin mo na yung pagmamahal ko sa'yo. Papa Rods, dahil sa sinabing iyon ni Ronnie, para akong nakakita ng liwanag mula sa nagdidilim kong mundo. Yung tipong biglang nagkaroon ng kasagutan ang mga tanong at problema ko sa buhay. Kaya ng araw ding yon ay sinagot ko rin agad-agad si Ronnie. Nagsimula na rin kami magplano para sa aming tatlo ni Ronnie at nang ipinagbubuntis ko, Papa Rods. Oo. Plano ko na si Ronnie ang pasagutin sa lahat ng responsibilidad na iniwan ni Brian sa akin. Mahal ako ni Ronnie, Papa Rods, mga kabarangay. At alam ko na kapag nalaman niya ang tungkol sa pinagbubuntis ko, ay matatanggap niya ito. Kahit ang totoo, Papa Rods, ay hindi pa ako sigurado sa nararamdaman ko para sa kanya. Basta ang mahalaga ay ang kapakanan ko at ang magiging anak ko. At Papa Rods, hindi pa ako uwi sa aming probinsya. At hindi pa ako uwi sa probinsya ng disgrasyada. Ayokong pagkismisan ng mga kapitbahay namin at pati na rin ng mga kamag-anak. Papa Ron, sa puntong ito, alam kong maraming kabarangay ang maiinis sa akin. Pero ano mo magagawa ko? Yun ang totoo. Ang solusyon na ang lumapit sa akin. Ang solusyon na ang lumapit sa problema ko. Tatanggihan ko pa ba? Papa Rods, matagal na rin naman ako o matagal na rin naman kaming magkaibigan ni Ronnie. At matagal niya na rin naman akong nililigawan. Kilalang kilala ko na nga siya eh. Si Ronnie ay isang mabuting tao at alam kong tapat siya sa mga pangakong bibitawan niya sa akin. Yung tipong pakiramdam ko, ligtas ako pagkasama ko siya. Mali ko lang talaga na hindi ko binigyan man lang ng kahit maliit na pagkakataon si Ronnie dati. At sana mga kabarangay, huwag niyong isipin na ginagamit ko lamang si Ronnie. Oo, kailangan namin ng anak ko. Pero bukod doon, hindi naman siya mahirap mahalin. Kaya nga hindi niya ako pinagpakipot, di ba? O hindi na ako nagpakipot agad, di ba?
Agad-agad ay tinanggap ko ng buong buo ang kapalarang naghihintay sa akin kasama si Ronnie. Papa Rods, nangyayain nga ako ni Ronnie na umuwi ng probinsya namin ay hindi na ako tumanggi pa. Nag-resign na rin ako sa cafeteria at sabi nila sa akin ay pwede pa nga rin akong bumalik kapag napag-isipan ko dahil naging mabuting trabahador naman daw ako sa trabaho ko sa kanilang cafeteria. Papa Rons, bago kami umuwi sa Bicol ni Ronnie, ay may sinabi ako sa kanya na gusto kong lumagay sa tahimik ng buhay. Gusto ko nang magpakasal. Magpakasal kami at bumuo ng isang pamilya. At nang sinabi ko yun kay Ronnie, Papa Rons, mga kabarangay, ay nakita ko talagang nagulat siya. Alam niya kasi kung gaano ako kaseryoso sa pagtatrabaho para sa pamilya ko, tapos bigla akong magyayayang magpakasal. Pero dahil mahal ako ni Ronnie, Papa Rons, mga kabarangay, ay agad naman niyang sinang-ayunan ang gusto kong mangyari. Kaya nang umuwi nga kami ni Ronnie sa Bicol, ay sinabi na rin namin kina tatay na magpapakasal na kami ni Ronnie. Pati nga rin sila tatay, Papa Rods, mga kabarangay, ay nagulat. Pero dahil nangako naman ako na hindi ako hihinto sa pagbibigay ng suporta financially sa bahay, ay hindi na rin sila nakatanggi pa. Si Ronnie naman ay agad naghanap ng trabaho at hindi ba kami nagsasama, Papa Rons, pero madalas siya sa bahay namin. Napag-usapan kasi namin na sa oras na makasal na kami, ay sa bahay muna namin kami titira. Nagbukas rin ako, Papa Rons, mga kabarangay, ng munting tindahan para sa munting pagkakakitaan. Kahit papaano ay nabawasan talaga ang bigat na nararamdaman ko dahil sa mga problema ko. Sabi nga ba at mahal ako ni Ronnie, Papa Rons, mga kabarangay, kaya papayag siya sa lahat ng mga plano ko. Kaya lang syempre, bago mangyari ang lahat ng yun, ay kailangan ko pa rin ipaalam sa kanya ang tungkol sa pinagbubuntis ko. At yun ang isa sa mga problema ko na hindi ko alam kung papaano ko lulutasan. Hanggang sa si Ronnie na nga ang nagsimulang makapansin, Papa Rods, makapansin sa lahat. Andrea, alam mo, may napapansin ako sa'yo nitong mga nakaraang araw. Parang masyado yatang maluluwag ang sinusuot mong mga damit. Ha? Ano kasi? Medyo mainit na kasi yung panahon ngayon, kaya eto, yung maluluwag lang ang naiisipan kong isuot para presko. Mainit ang panahon o may gusto ka lang itago? Andrea, may gusto ka bang sabihin sa akin? Bakit parang ang seryoso mo naman, Ronnie? Ay, buntis ka ba? Ha? Andrea, gusto kong malaman ang totoo mula sa'yo. Matagal ko nang napapansin na iba na ang paglaki ng katawan mo. Pati na ang mga kilos mo. Ngayon, uulitin ko ang tanong ko. Buntis ka ba? Ronnie? Sorry. Ay, so tama nga mga inaala ko. Galit ka ba? Sorry talaga. Matagal ko na talagang gustong sabihin sa'yo. Pero hindi ko alam kung paano ko sisimulan eh. Hindi ako galit, pero ang totoo, medyo nakakagulat na nakakasama ng loob.
Kasi pakiramdam ko, wala kang tiwala sa akin. Andrea naman, bakit kailangan mo magsinungaling at itago sa akin to? Kasi nga natatakot ako. Natatakot ako na pag nalaman mong buntis na ako sa ibang lalaki, baka magbago yung tingin mo sa akin. Baka iwan mo ko. Alam mo namang hindi ko gagawin sa'yo yun, di ba? Mahal kita eh. Sinabi ko na sa'yo dati pa. Lahat gagawin ko para mapasaya ka lang. Maibigay lang sa'yo yung buhay na gusto mo. Basta magpakatotoo ka lang sa akin. Yun lang naman ang hinihingi ko eh. Sasabihin ko rin naman sa'yo talaga lahat. Hindi ko lang din talaga alam kung paano. Siguro, nahihiya rin ako. Kilala mo naman ako, di ba? Mataas yung pride ko. Ayokong napag-uusapan ng ibang tao. Ayokong isipin nila na hindi na nga ako nagtapos ng pag-aaral. Tapos naging disgrasyada pa ako. Nalalaki yung anak ko na walang kinikilalang ama. Kaya kinailangan mo ako, ganun? Kaya tinanggap mo ako kasi alam mong sobrang laki ng pagmamahal ko sa'yo at pwede kong akuin yung pagiging ama ng batang dinadala mo. Tama ba? Ronnie, sorry talaga. Alam ko nasaktan kita dahil nagsinungaling ako. Pero gusto kong malaman mo na hindi kita sinagot dahil lang sa kailangan kita. Kinailangan kita kasi mahal kita. At ayoko nang mawala ka sa akin. Please, wag ka nang magalit. Sana mapatawad mo ako. Patawarin mo na ako. I'm sorry. Sorry talaga. Tana, huwag ka nang umiyak. Hindi ako galit sa'yo, okay? Medyo sumama lang talaga yung loob ko sa nagawa mo. Pero hindi ibig sabihin nun, mababawasan na yung pagmamahal ko sa'yo. Ronnie, huwag mo akong iiwan ha. Hindi ko kakayanin pag nawala ka pa sa akin. Mahal na mahal kita. Mas mahal kita, Andrea. Pangako, hindi ako aalis sa tabi mo. Aalagaan kita at ang magiging anak natin. Hindi ko kayo pababayaan. Pangako, ayusin ko tong gusot na to. Paghanda na ako at okay na ang lahat. Aaminin ko rin kina tatay ang totoo. Basta ngayon, kailangan kita sa tabi ko. Ikaw ang lakas ko, Ronnie. Mahal na mahal kita. Papa Royce, nakahinga na rin ako ng maayos at maluwag. Matapos ang pag-uusap namin yon ni Ronnie, kitang-kita ko sa mga mata niya na nasaktan siya at naguguluhan sa nalaman niya. Pero mas ipinaramdam niya pa rin sa akin ang pagmamahal at pagtanggap niya sa akin at pati na rin sa anak ko. Dalawang bagay ang nararamdaman ko noon, Papa Rods. Saya at takot. Saya dahil sa wakas, hindi nalalaking walang ama ang batang dinadala ko. Isang buong pamilya na kaming tatawagin. At takot dahil baka isang araw, tulad na nangyari sa amin dati ni Brian, magbago din ang lahat sa amin ni Ronnie. Ayaw ko mangyari yun, Papa Rons. Kaya sinisikap kong masuklian ang pagmamahal at pag-aalaga na binibigay sa akin ni Ronnie. Papa Rons, nalaman na rin nila tatay ang tungkol sa pinagbubuntis ko. Pero siyempre, si Ronnie na ang itinuro kong ama ng dinadala ko. Pinangatawanan na rin naman ni Ronnie ang pag-ako niya sa anak ko. At habang inihahanda ang lahat para sa kasal namin ni Ronnie, ay todo ingat naman ako sa pagbubuntis ko. Si Ronnie naman ay abalang-abala sa pagtatrabaho. Lalo ko tuloy mas nararamdaman kung paano magkaroon ng isang buong pamilya.
Kaso lang, Papa Royce, mga kabarangay, hindi pala ganun kadali ang lahat. Lagi pa rin palang may gusot. Hindi pa rin nawawala ang mga problema. Nalaman ko kasi ang plano palang mag-abroad ni Ronnie. Nagpasa na siya ng resume sa isang agency at nakaset na siya para sa isang interview. Sa punto na yun, ay hindi ko na napigilan ang nararamdaman kong galit at takot. Papa Ron's galit dahil hindi niya kaagad sinabi sa akin ang kanyang mga plano. At takot dahil kapag baka umalis si Ronnie, ay hindi na siya bumalik sa amin ng baby ko. Ano ba kasing ikinagagalit mo? Gusto ko lang naman gawin yung sa tingin kong tama at mas makakabuti para sa magiging pamilya natin. Tingnan mo nga oh, wala tayong sariling bahay. Maliit lang kinikita ko sa trabaho. Bubuo na tayo ng sarili nating pamilya. Kaya kailangan na natin ng mas malaki mapagkakakitaan. Ayun na nga eh. Bubuo na nga lang tayo ng sariling pamilya, tapos nagiging makasarili ka pa. Sa ginagawa kong to, ako ba talaga ang nagiging makasarili? Inako ko na nga yung pinagbubuntis mo eh. Kahit hindi naman talaga akong ama niyan. Tapos isusumbat mo sa akin ngayon na makasarili ako? Ang unfair mo naman, Andrea. Ba't ka naman ganyan? So ano? Nagsisisi ka na? Pinagsisisihan mo yung isang bagay na tinanggap mo naman? Ano? Pabida lang ba yung ginawa mo dati? Nagpapakabayani ka lang kaya inako mo tong baby ko? Nagpapakabayani? Saan naman galing yan? Andrea, hindi ako nagsisisi. Ayoko lang na parang pinapalabas mo na wala akong kwenta. Na wala akong ibang inisip kundi sarili ko lang. Eh paano ko hindi iisipin yon, Aber? Nagkwekwentahan na eh. Ikaw yung naunang banggitin yung pag-ako mo sa anak ko. Siyempre ano na lang ang mararamdaman ko, di ba? Di mo kasi ako naiintindihan eh. Ako muna kasi ang intindihin mo. Huwag yung puro ikaw. Isipin mo muna tong sitwasyon natin bago mo pairalin ang init ng ulo mo at pagtaasan ako ng boses dito. Ano ba nangyayari dito? Sa labas pa lang ng bahay, rinig ko na isigawan yung dalawa. Hindi ba kayo pwede mag-usap ng masinsinan? Pasensya na po, Tay. O Andrea, ba't nananahimik ka? Baka may gusto ka sabihin ngayon. Wala po, Tay. Pasok na ako sa kwarto, magpapahinga na ako. Tama ba yung narinig ko kanina? Totoo bang hindi si Ronnie ang ama ng dinadala mo? Tinatanong kita, Andrea! Andrea, sabihin mo na kasi. Para matapos na rin tong pagtatago natin. Okay, sige. Sasabihin ko na ang lahat. Tama po yung narinig nyo, Tay. Hindi si Ronnie ang ama ng anak ko. Pinalabas ko lang na siya kasi ayokong mapahiya sa inyo at sa mga kamag-anak natin. Kasi, di ba ako yung ma-pride? Nagsasabi na hindi magpapabuntis ng wala sa oras, na hindi magiging disgrasyada. Pero ano nangyari? Kabaliktaran lahat. Kaya eto na po yung totoo. Disgrasyada talaga ako. Nabuntis ako ng isang tiga Maynila. At pinaako ko lang kay Ronnie magiging anak ko. Pero anak, bakit? Bakit kailangan mo magsinungaling pati sa akin? Alam mo ba kung ano ipinaparamdam mo sa akin ngayon? Na wala akong pinagkaiba sa mga taong huhusgahan yung mga maling nakikita sa'yo. Tingin mo ba magagawa ko yun sa'yo? Kasi tayo ako po yung may problema. Hindi ko kayang tanggapin na nagkamali ako. Na nagkamali yung panganay nyo. Na hindi ko matutupad yung pangako ko sa inyo. Hindi na nga ako nakapagtapos. Nabuntis pa ako ng isang irresponsableng lalaki. At ang hirap po, Tay. Kasi kinailangan ko pang saktan si Ronnie. Para lang may maitama sa mga nagawa ko. Andrea, alam ko naman na sa umpisa pa lang, hindi talaga magiging tayo kundi lang dahil sa bata. Pero minahal at tinalagaan pa rin kita. Ang hindi ko nga lang matanggap,
yung nakikita mo lang ako bilang ama ng magiging anak mo. Bilang lalaki na sasalo ng responsibilidad mo. At hindi bilang asawa. Hindi bilang isang lalaking mamahalin mo rin ng buong buo. Anak, sana una pa lang, sinabi mo na sa akin na ganito pala ang sitwasyon mo. Baka sakaling natulungan pa kita. Hindi na sana umabot pa sa ganito. Tay, sorry po. Ronnie, sorry. Pero gulong-gulo talaga ako ngayon. Hindi ko alam kung paano ko aayusin ang lahat ng walang nasasagasaan. Kasi ni sarili ko nga, hindi ko na matulungan. Hindi ko na mapatawad. Kaya tatanggapin ko kung sa puntong to, mahihirapan din kayong intindihin ako. Kasi sa totoo lang po, hirap na din akong intindihin ang sarili ko. Papa Rons, ang sabi nila, kapag nagsabi ka ng totoo at kapag natuldukan na ang pagsisinungaling mo, igagaan na ang pakiramdam mo. Pero bakit sa akin ay parang kabaliktaran? Kasi noong gabi na nasabi ko na kay tatay ang tungkol sa totoong ama ng pinagbubuntis ko, parang literal na bumagsak ang langit sa akin. Yun ang isa sa mga pinakamabigat na eksena sa buhay ko. Pamarons! Mga kabarangay, doon ko kasi na-realize na ang selfish ko pala. Sa kagustuhan kong maging isang role model sa mga taong nasa paligid ko, niloko ko hindi lang ang pamilya ko, kundi pati na rin ang sarili ko. Sa takot kong mapahiya sa mundo, nasaktan ko rin ang natatanging lalaking tinanggap ako ng buo at pati na rin ang pagkatao ko. At ang nakapanghina pa ron, Papa Rons, mga kabarangay, yung maiisip mong parang kahapon lang ang saya-saya mo, parang kahapon lang ay okay ang lahat, parang kahapon ay talagang napakakompleto ng buhay mo, tapos ngayon, biglang binawi ng pagkakataon ang lahat ng nangyari sa buhay mo. Sa ngayon ay mag-isa na muna akong nakikipagsapalaran at inaayos ang lahat ng problema na meron ako. Mas pinili ko munang ayusin ang sarili ko, kaya lumuwas ulit ako ng Maynila at nagtrabaho. Nakapanganak na ako at mag-iisang taon na rin ang aking munting anghel. Siya rin muna sa ngayon ang nag-iisang pinaghuhugutan ko ng lakas at inspirasyon para magpatuloy sa aking buhay. Pero syempre, nandyan pa rin sila tatay na umaalalay rin sa akin. Sa kabila ng lahat na nangyari at pagsisinungaling ko sa kanya, ay nandyan pa rin si tatay. Tungkol naman kay Ronnie, hindi pa kami nagkakaayos. Pagkatapos ng huling pag-uusap naming yun, Papa Rons. Aminin ko na na-miss ko si Ronnie at napamahal na rin ako sa kanya. Pero pareho pa namin kailangan ng panahon para maghilom sa nangyaring yun. At may puwang pa rin pa kaya ako sa puso niya? Gusto ko malaman niya na nandito lang ako at naghihintay sa pagbabalik niya. Hanggang dito na lang ang liham ko, Papa Rons. Maraming salamat sa mga kabarangay natin at sa inyong himpilan. At sana sa pagpili ng aking storya, Papa Rons, mga kabarangay, ay may natutunan kayo. God bless and more power sa lahat ng bumubuo ng inyong programang Radyo Nobela
ang inyong forever kabarangay, Andrea.